Welcome to my vlog. Ganito ko na po sa Going Toys po ay Going Bolwa. Dito kami sa Sports Center area. Malapit na Pestas sa Cagayan de Oro. Ay, sa dito ka sa Sports Center. Sa Taytas, Punan Bara. Hindi ka na asa at kung masaya sa kapiling na. Salamat subscriber. Let's go. Tayo sa Kapitolyo. Punta sa Kapitolyo, guys. Yes, guys. Malapit na tayo. Malapit na tayo sa Bolwa. Pantok na ako. Thank you.